Puerto Princesa. Papunta tayo ngayon sa Crocodile Farm. Malapit lang yan dito sa apartment ko. Siguro kung mga around 15 minutes nandun na tayo. Let's go! Nandito na tayo ngayon sa Crocodile Farm, pero ito na yung tinatawag nilang nature park, wherein na andito yung mga captured animals, yung mga endangered species. Dito nilalagay ng government. Isa lang siya. Actually, marami pa daw nito dito sa Palawan, itong wild pig na to. Yan, ang dami pong pagong dito. Ayan. Oh, cute na mga pagong. Ayan. Tawag sa kanila ay Philippine Forest Guard. Siya oh, nagbalat siya oh. Yan oh, bagong balat siya oh. Nagpalit siya ng skin. Yun oh, kaya ang kinis niya oh, bagong balat siya oh. Hello there. Hi. Hi. Hello. Ang dami po nilang maliliit na mga monkeys. Ang dami nilang mga maliliit na mga unggoy.
ilang information about dito sa skeleton. Ito po si Rio. Isa po siyang lalaking saltwater crocodile. Nahuli po siya sa river sa Palawan. Ay estimated 50 to 60 years old na po yan siya. Isa po siyang lalaking saltwater crocodile. Dinalay po siya dito dito sa kayang alaga. Grabe ang haba niya na oh. So this building is the hatch place for crocodiles. Okay, so dito po sila hinahatch. Okay, so diyan po nakalagay yung mga malalaking crocodiles na nakita natin kanina. Saan to na-capture? Dito lang po yung sa Mexico. Dito lang sa Palawan.